Hello guys! Another day, another video. So for today's video guys, tayo ay magsasara ng water type dose. Ang water type dose na ito guys, ay ito ay magsasara kung mayroon tayong flooding o sunog. Dahil ito ay magtatrabaho lamang ito para magsasara para hindi pupunta sa kabilang partisyon ang tubig o anuman na mayroon dito sa kabilang partisyon. Ayun guys, sinasara natin. Ito ay ini-exercise tuwing ito ay CD tayo guys, weekly po ito ay ini-exercise at ito ay ating buksan sa pamamagitan. Ito ay i-open po sa bridge. Ito ay naka-auto bridge operated po ito guys. Ayan guys, binubuksan na po natin dahil ito ay naka-manual na at ito ay ating binubuksan ngayon at pwede na madaanan ng mga tao. Ayan guys, dahil po in case an emergency, ito ay magsasara po guys at operated po sa bridge yan. So sa ngayon, ito ay nakamanual na at pwede natin siyang bubuksan dito sa baba dahil ito may push button. Napakadelikado po guys, tumawid na ito ay magsasara. So kaya ako ay nandito para magbabantay. Ayan guys, hanggang dito lang ating videos. Salamat sa inyong panonood. Bye bye. Bye bye.